Ito na tayo. Magbibideo ako, hindi yung binabarbecue niya. Pero yung mga sauce niyan, galing yan sa mga pihatubo ko dito. Kasi, pag yung talagang fresh yung pinang-barbecue mo, talagang todo, ang sarap. But anyway, ang ating topic for today, ay ang ating okra. Sa mga okrayers, ito na. Bago ka mang okra, unahin mo munang okra yung sarili mo. Ito na siya. So, ang technique niyan, ito guys, so, tinan nyo. So, meron na siyang matandang okra doon. Ay, matanda. I mean, yung mga batang okra doon sa taas. Ito yung pinatanda ko. Ayan siya, oh. Papakita natin. Ayan siya, tinan nyo. O, diba? Brown na siya. So, ito yung papatubuin natin. Yung mga okra planting guide. Ayan. Pakita natin pa natin. Wala kasing, ayoko kasing yung asawa ko pa mag-video sa akin. Abutin ako ng 10 years. But anyway, ito na siya. For the sake of the video lang. Ayan na siya, oh, diba? Tapos, bubuksan niyo yan. Ayoko siya masyadong bungkalin kasi mahuhulog yung mga buto niya. Pakita natin yung mga buto niya nasa loob, syempre. Op, nakikita niyo siya. Ayun, oh. Hindi masyadong makita, no? Pakita natin dito. Ayun. Ayan. Ay, lumalabo. Ayun na siya. Ayan. So, kukuha lang tayo ng isang buto. Diyan. For the sake of video lang, no? Paano magtanim ng okra? Ayun na. Nakakuha na ako ng buto. Op, ayun na yung buto ng okra. Di-di-di-di. So, of course, napakadali nito, guys. Gagawin nyo lang. Yung buto ng okra, dapat may spacing. Parang COVID. Social distancing. Pero dahil sa wala nga ako masyadong space, papakita lang natin para lang sa video, no? Pwede nyo patubuin to sa pot. Dapat yung pot nyo malaki. So, dito lang natin lagay, no? Sa isang malaking pot. May malaki akong pot dito. Para masaya. Papakita ko lang yung mga dati-dati ko ng pinatubo. Mga ganyan. Ayan, sa mga pot na ganito. Ano to ng ano, papaya. So, lagay nyo lang siya sa basta, ito yung buto, no? Lagay mo lang ng konti dyan. Pag tumubo siya, pwede mo i-transplant. Pero kung hindi mo kaya i-transplant, okay na. So, ito na siya, no? After few weeks. Okay, back na ito. After few weeks, ito na siya. Papakita ko lang yung tsura niya after few weeks. Ayan na siya, oh. Medyo, ito medyo matanda. Ito na siya yung mukhang, ito yung mukhang after few weeks, ito. Ayan, oh. Diba? Tingnan natin yung laki niya. Sumama pa yung pusa ko, oh. Yan siya, no? So, mga after, mga siguro ito, 1.5 months na to, ganito na siya kalaki. So, nakita nyo naman, halo-halo na naman, no? Para malito ang mga insekto. So, mga ilang weeks lang, ganito na ang itsura niyan. Mga after 2 months or even 1.5 months, lumilipat lang ako kung saan yung mga ibang progress ng okra. Kasi yung iba, inunahan ko ng patubo. Mga ilang ano lang yan, ilang, let me say 2 months, kasi parang 3 months lang harvest na siya eh. Ganto siya kalaki, o, tinan nyo. Medyo malaki na siya. At saka nagsistart na siya magbunga, ayun o. Yun. Pero kung gusto nyo mas marami yung maging bunga ng okra nyo, ang gawin nyo, pag ganyan na siya kaliit, ganyan, eh, diba, nauna yung mga bunga-bunga nyo dyan, putulin nyo yung pinakaunahan. Yan o. Pinakaunahan niya, putulin nyo. Huwag kayo manghinayang na putulin siya. Tapos, ang mangyayari dyan, yan, lagay nyo sa lupa, pataba pa rin yun. Mga after 1 month, ito kasi 2 months and something. Imbis na matumubo siya sa unahan, magsasanga siya dito. Ayan o, kakaroon siya ng mga bagong sanga. Pakita natin yung mga bago niyang sanga. Ayun yung mga bago niyang sanga, tignan nyo, guys. Ayan o, mga bago niyang sanga, ayun. Yung bago niyang sanga, meron na ulit patubong bagong okra. Pakita natin. Saan ba? Hindi masyado makita, ah. Saan ba? Ang gulo. Basta na dyan, nakikita ko dito. May bago na siyang patubong okra. Saan ba kasi ang humaharang na yan? Ayun. Ayun siya. Ayun, oh. Oh, nakikita niyo na may bago na siyang patubong okra, di ba? Oh. May bago na rin siyang sanga dito sa ilalim. Ayun, may bago siyang sanga doon. Ito yung isa niyang bagong sanga. Oh, ayun pa yung isa niyang bagong sanga. Magsasanga-sanga siya dyan.
the more sanga siya, the more bunga na mayroon siyang pwedeng i-produce. Katulad nung iba kong ano, okra. Papakita ko sa inyo. Ito yung iba kong okra. Ayan siya, oh. Actually, baby pa to, eh. Lumalaki talaga siya ng malaki kapag uunahin mong putulin yung unahan niya. So, ito na ako, oh, diba? Halos kasing tangkad ko na siya. Ayan, so, tignan nyo, oh. Marami siyang bunga pating pwedeng i-produce kasi bukod sa marami doon, marami pa nagsasanga-sanga doon sa gilid niya. Ayan siya. Kasama niya yung saluyot ko dyan. But anyway, marami siya magiging sanga, marami siya magiging bunga. Ayun yung kung gusto niyo ng mas maraming bunga yung inyong okra. But because of before that, hindi yan magkakabunga ng marami kung hindi mataba ang lupa. Kaya kahit anong putol niyo dyan, kung hindi naman mataba yung lupa na pinagtaniman niyo, wala rin silbi yung putol-putol blues na yon. Kailangan mataba yung lupa. Yung lupa ko dito, like I said, lahat ng basura ko, binaong ko dito sa lupa. No? And basura and counting. O, tignan nyo to. Katulad yan, o. Ayan, o. Nakikita nyo yung cardboard? Pipilas-bilasin ko muna. Nakalimutan ko lang pilasin kasi nga, busy ang lola nyo. Sa dami ng projects. Kamusta naman yung mga sili ko, napakaraming bunga. Kaya sabi ko sa asawa ko, tipirin mo yung ansarap ko dahil iilan pa lang ang bunga ng sili. Gagawin ko itong sausawa ng showman. O, diba? Marami tayong okra din. Pero, this time, mag-harvest ako kasi gagawa ko ng side dish para sa aming ulam. At masarap ang always fresh na gulay. Alright. Bye-bye, guys. Kung natutunan nyo itong aking video, o tutunan nyo ito, ito. Ang laki nitong okra natin, o. This one. Yung iba kasi, akala na sa ganito, pag ganito kasi siya kalaki, matanda. Hindi, bata pa to. Kasi malalaman nyo, bata pa, pag nakukurot nyo siya ng ganyan, o. Yung ano, yung kuko nyo bumabaon. Ayan. Baon na natin. Oh, wala na nga ako halos kuko eh. Ayun oh. Malambot siya, guys. Tingnan niyo, ang laki rin ng aking isang okra doon sa gilid. Kung nakikita niyo siya. Ayun. Ayun siya. Oh. Yung iba ko nga rin kaibigan nagtaka, sabi, "Ay, matanda na 'yan, an." Tapos nung pagkain nila, sabi niya, "Uy, ba't ang laki ng okra sa bahay niyo?" Kasi most likely, yung okrang alam nila, kahit ako, yung okrang alam ko, hindi ganito, matanda na 'to. Akala mo lang matanda pero bata pa yan, oh. Malambot siya talaga. Tingnan niyo guys, oh. Oh. Oh, yun oh. Kitang-kita niyo yung mga pinagkukurot ko. Mhm. Ayun. Nakikita niyo ba, oh, 'di ba? Ayun siya, okay? Kung na-like niyo ang video ko sa tatlo kong fans, bahala na kayong mag-share. Kaysa paulit-ulit ko pa kayong sinasabihan about that. Anyway, salamat pa rin sa inyo dahil kung hindi sa inyo, hindi ako nagbi-video ng ganito ngayon. Ang saya-saya, ang sarap magtanim tapos ha-harvestin mo and then kakainin mo. Thank you!